Nag-umpisa ang hindi inaasahang simula ng isang hindi makaraniwang mundo. Mula sa nakabibinging busina ng mga sasakyan hanggang sa hindi mawaring katahimikan sa lansangan. Sa gitna ng pakikibaka sa hamon na dala ng pandemya, lahat ay naapektuhan at malaking bahagi nito ay ang mga negosyo. Marami ang nagsara, ngunit may nanatiling bukas upang magbigay ng pag-asa sa mga taong laman ng mapanghamong lansangan. Dito sa loob ng Quezon Memorial Circle, matatagpuan ang tindahang naging tulay sa paghahatid ng tulong sa mga taong lubos na nangangailangan at nagsilbing tahanan ng mga taong walang matutuluyan. Yung Popbury, isa siyang popsicle shop and cafe. At nagbebenta kami ng popsicles, burritos, and bread. So, mga 2 years in kami nung nag-start yung pandemya. Sa dulo ng bawat araw, hindi naman talaga lahat nabebenta. So, ang ginagawa namin lahat ng primarily bread, pero breads and ulams na hindi nabenta, iniikot namin sa mga homeless clients namin. So, dinadrive namin siya, tapos binibigay namin, and yun yung simula ng relationship namin with the homeless. March 15, 2020 na kailangan mag-close lahat ng restaurants. Ito yung first week ng quarantine. Parang inisip namin yung mga homeless clients na parang naging criminal sila overnight kasi bawal na sila matulog sa labas. So, ang ginawa namin, pinuksan lang namin yung doors namin kasi feeling namin, 12, baka 12 people, mga ganon. Kaya siguro, right? So yun, so sabi namin, dito na lang kayo. Tapos linagay namin yung mga bunk beds, ni-move namin lahat ng mga cases ng breads namin sa side. Tapos sinabi namin, pasok kayo, then we're gonna take care of you. And yun, doon nagsimula na parang naging homeless shelter kami. Sa gitna ng malawakang krisis pangkalusugan sa bansa, patuloy pa rin ang Popbury at ang mga tao sa likod nito sa pagbibigay ng tulong sa mga taong higit na nangangailangan. Sa kabila ng kanilang pansamantalang pagsasara, nanatiling bukas ang kanilang pintuan upang taus-pusong kupkupin ang mga taong laman ng lansangan. Yung karamihan ng team ko, bayad sila sa work nila. Pero yung sa feeding mismo, it's volunteer. So, only kung gusto mo talaga at kung gusto mong i-risk. Ako si Ferdy, naging katuwang ni Ma'am at namamahala ng area na to. Ako yung ma-handle ng community dito sa Quezon City para sa mga donation na binibigay. Bali itong binibig namin, ito para sa community around Cubao, Kamaling sa Cabias. Tapos meron din kami mga tao na dadalan na mga naka-lockdown sila. Bali ito, loaf bread to. Tapos pagka-slice namin, nalagyan namin sila ng palaman na mayo. Tapos at the same time, ito din namin ibibigay sa tao. Mostly, ang dumating dito na tulong dito mga food. So, yung mga pagkain to, pag dumating, iniikot ko siya.
gamit yung motor. Along Camias Road, Kamuning, Anonas, Cubao. Yan, iniikot yung buong lugar na yan para ibigay yung food na doon natin dito. Sa kabila ng mahirap na sitwasyon na ating kinalalagyan, higit pa sa kanilang trabaho ang kanilang ginagampanan. Sinusuong ang panganib na hatid ng pandemya. Matulungan lang ang mga kapuspalad sa lansangan. Ang mga kumakalam na sikmura ay kanilang pinupunan. Mairaos lamang ang araw na puno ng di katiyakan. Simula pa lang ng pandemic, ang dami namin umaalis, bumibili, di ba, sa namamalengke. And sa team namin, siguro team ng 60 na tao, kahit isang tao hindi nagkaroon na-infect ng COVID up to today. So, I'm so grateful talaga sa Panginoon na talagang inalagaan na kami through the pandemic hanggang ngayon. And we're just so grateful. Nakahanap kami ng 6-hectare property dito sa Bicol in Tinambak, Bicol. It's actually Caloocan, Tinambak, Bicol. So, yung buong team nag-move doon, nagtatayo na sila. So, mga 1/6 nung shelter tapos na. Tapos na yung beams, tapos na yung foundation. Nasa bubong na kami ngayon, bubong and walls. Pero it's doing great. Very proud kami. Very grateful kami sa Panginoon. At yung mga ibang workers doon, karamihan actually, homeless clients na hired sila as construction workers. Tapos yung iba, they are part ng Popbury. Malayo na ang naabot ng inisyatibo ni Camille kasama ang kanyang volunteers. Isa sa kahanga-hangang pagmamalasakit nito ay ang pagtulong sa isang bata upang makapag-aral. Siya ay si Angel. Ay po, papasok po ako sa Caloocan School. Itong conversation ng birth certificate, ang tagal na siyang advocacy namin. Actually, nagsimula siya sa daddy niya. Nagsimula kay Jeremy dahil hindi siya mabigyan ng barangay ID. So, hindi rin namin siya makukunan ng birth certificate. So, nagsimula doon yung hirap ng birth certificate. Ayon sa tala ng Philippine Statistics Authority, 5 milyong Pilipino ang nananatiling unregistered o walang birth certificate at 40% dito ay mga bata mula sa indigenous community at mga batang lansangan. Si Angel and Dane, may birth certificates na sila. So, naka-enroll na si Angel and Dane. Kinder na sila. May modules na sila. On the way na sila. Si Jeremy, wala pang birth certificate. Pero 3 lang yon sa sobrang dami naming inaasikaso mga homeless clients. Masaya po ako dahil mag-aaral na po ako. Nakatutuwang isipin na sa panahon ng kagipitan, kahit ang lahat ay nahihirapan, ay mayroon pa ring mga taong nagagawang isipin ang kalagayan ng iba. Tumutulong sa paraang kaya at bukal sa kalooban nila. Natutuwa kasi ako sa ginagawa ko rito. Kahit sabi mong risky siya, pero parang para sa akin bahala ng Panginoon sa akin. Alam ko naman na hindi niya ako pabayaan. Tinitingnan namin yung mga homeless clients namin in their cleanliness, sa pinakamalinis, yung katulad ng paano sila tinitingnan ng Panginoon. And naniniwala kami, we believe in them, we push them, kung para tingnan yung sarili niya kung paano sila tinitingnan ng Panginoon. And kapag nare-realize nila yung value na yun, yung look na yun na binibigay ng Panginoon, yun yung talagang moments na hindi ko makalimutan. Wala sa laki o dami ng ating ibinibigay ang tunay na halaga ng pagtulong, kundi nasa puso. Sa bandang huli, ang taong dalisay sa kanyang mga hangarin
ay ang siyang tunay na pinagpapala